Hello, baby. Oh, very good. Bigyan natin ng visual niya. Ayan. No? Lakas-lakas na ba ng baby na yan? Lakas-lakas naman na yan. Nilalagyan ko pala ng coconut oil. Coconut oil ang kanyang head para bago siya maligo. Kaya mo na yung ulo mo Good job, babe. Good job, baby. No. Ready ka na maligo? Ready? Huh? Ready na ikaw? Huh? Are you ready? Uy, Zeus! Antok na yan. Antok na. Go, go! Let's go, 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 baby! Tigil po to dito. Ito, di ba nito na siya? Update. Tutupi muna tayo, guys. Madaming tupiin. Dami kong tupiin. Grabe. Grabe. Buhay nanay. Tutulog na kasi si baby. Gusto daw ni Melby kumain ng dinuguan mamaya. Gusto niya magluto. Naghanap siya ng mga ingredients. Bumili na kasi siya ng dugo sa sa Seafood City nung nakaraan. Magluluto na lang daw siya. Siya or ako. Depende sa mood ni baby. Gusto niyang ako magluto eh. We'll see. Kung hindi magigising si baby mamaya. Pusin ko muna itong tupiin ko. And then, lunch na din kasi namin yun. Di pa ako nakaluto ng dinuguan. Manonood lang tayo sa mga videos. Tignan natin kung paano magluto. Napagod siya sa kanyang ligo. Hindi nakatulog. Oh. Siya na daw magluluto, guys. Ikaw na magluto. Balat ako lang. Kaya mo yan. Ha? Ano ba yung nabili mo na yun? Yun lang, sige. Kaya mo yan. Pagkaluluin ko ng lahat. Ano yun? Beef lagi yun. Beef shoulder. Akala ko pork. Next time. Nakain pala ako ng chicken egg roll, guys. Binili niya sa Walmart. Kasi alam niyang matagal na naman maluluto yung kanyang recipe. Recipe mo yan eh. Luluin lang yun. Recipe mo ako sa panlasang Pinoy mo na kukunin. Dami siya pala sa Pinoy eh. Shoulder. Akin na. Tsaka walang pork belly pala dun. Meron.
Sarap pork belly, may mga taba-taba. Okay na yun. That's fine. Yung pork belly ko dyan, wala na eh. Hindi ba dati Basta. nabibili ako? Naubos na. Hi! Hi, baby! Busog na ikaw? Ha? Busog na? Antok na naman. Ano ba yan? Ano ba talaga ang buhay? Ha? Ang hirap ba? Ha? Kain tulog? Sarap-sarap naman ang buhay mo. Ha? Ayara? No? Sarap ng buhay ng bata. Kain tulog pupo. Kain tulog pupo. Buyog-buyog ang baby. Buyog-buyog-buyog. Puriya-buyog. Puriya-buyog-buyog-buyog. Puriya-buyog-buyog. Oh. Oh. Oh, sus. Naka 5 ounce na naman yan, guys. Grabe na talaga, guys. Paano mag-diet? How to diet? Yeah, ayan na, kanyang dinuguan. Oh, sarap. Mamantika. Gusto ko yan, babe. Ayaw ko yung maraming sabaw. Tikman natin. We'll see. Nasaan pa guys? Oop. Oh, maasim. Gusto ko yung maasim nga. Sopa. Nami ako sopa. May sugar din to. Konti. Ah. Ito nga, babe. Masarap. Hindi ako nag-char. Ayoko yung masabawin. Mantika. Wow, sarap din. Ay. Ano naman ang pizza? Mapapadami tayo ngayon. Mapapadami. Pwede na. Ano na tayo ng karinderya dito? Hindi sa mayan sabi. Yung dugo. Konti na pinalagay dito. Hindi lang. Buo eh. Nakachamba po yung aking mister sa kanyang dinuguan na first time niya ginawa. Good job ka dun, Beb. Masarap. Pwede na siya mag-kalendarya. Dito. No. Oh. Nakabili siya ng dugo, pero merong buo. Hindi niya nalagay yung buo. Kasi, yung nilagay niya lang is yung liquid lang daw. Buo. Buo ba lahat? Ang binili mo? Hindi, hindi ko dito. Hindi ba yung mga nandun, yung mga benta nila? Yung mga po, yung mga sopa. Guys, update! Nanonood kami ng Demon Slayer! Meron ng season 5! Finally, inaantay namin yan. And may snacks kami. Picnic. Yung salad ko. And then yung drinks. And then the baby. Gising. Woo. Movie marathon tayo ah. Ha? Oo? Movie marathon yan? 102 degrees. But how could you move in a state like that? Those conditions are fatal.
Yes, that's correct. I think that's the point, when those who aren't chosen are killed off. Whether you die or survive in that moment determines. Hi guys, gabi na, alas 11 na. Nanonood pa rin kami ng movie. Ano yan? Crash Landing on You. Diba? Ano talaga kami tawag nito, movie marathon. Kakapamp ko lang. Mga 6-7 hours. Ayan, matutulog na pala kami guys. Hilamas na ako. Ayan, matutoothbrush. Yun lang ating vlog for today. See you again. Bye-bye. Tulog na kami yung bebe.